I'm leaving of the white Christmas, just like the ones I used to know. Hi, Pasko na kayo taon. Galing lang kay abog kayong atong Christmas tree ato nang limpiyuhan kay. Marami na kayo taon ba? Ang atong mga Christmas tree, ang atong decoration, ang atong tanuhay. Na? Ma! Na? Sige, dua-dua ada anak kan paling ulos ko sa daspan og siligdak beke kanang tabakin ko lang limpyo na kay. Urusan diri misil binak ba sila magpalibya man. Unsam ni mama ay ikaw ma magmudjul na po. Unsam. Kapoy ba sa paglimpyo? Ay, sama kaoy nga sugbo ni magyaw-yaw dayo. Naglimpyo dira, unsa man taong ka kagamar ng trabaho niya magyaw-yaw na ka. Asa to kuha nang sakot dira? Yaw-yaw pag yun. Lipstick ni mo? Ano ako lipstick dahil? Oy, yaw-yaw pag yun. Gamay kayong trabaho niya. Kanang ubra dira, ano pa dito mo? Yaw-yaw pa dito mo. Paano ang papa yung magkwarta na eh? Nagkuhan dito, nagkurong lang. Higda na dito. Silpon sa unsa ng tao na trabaho. Ay, tao na ito. Ay, marabang ay, unsa naman tao mo. Ay, go, buo ka na. Yaw-yaw na rin. Hi! Sa dugay na tumumana na eh. Oh, nasa magahan. Huwag ko ipag-higda ni mo na. Huwag ko ipag-abuti mo na. Lakaw sa kasa ni ka. Ano ko sa danaw, ako ipalit ba? Deliver. Palit? Gusto ko palitin mo. Basta, huwag niya lang ito na ito. Ano? Deliver ang business, chat na tigal business. Tukos danaw sa kachot, kaya. Dong, okay na ka diha? One eternity later. Ha? Oh, sa panak din ha. Ito na yung putanak eh. Baga may namuhan na. Sige na anak, panak mo. Gabi na tapikas danaw. Huwag mo tayo. Ano ako ito ha? Ako rin ikan Japan, robot siya. Tusan na, robot. Robot. Lie detector robot eh. Mo ba? Oh. Managpa ni siya kung mamakak. Kaya mo na lagon. Ang nagkuhan ako na ni palito ni siya si Alvin Rusay. Ilang ato niya? O, kung siya sa ako. O Flores, sila yung ingon nga palito ba ako robotan eh. Oo, mahal ka siya. Utukan na sila ulit. Ay, kung mamakat ka. Oo. Kung madetect niya mamakak ka, sagbaon ka niya. Nawalo. Huwag mo lang. Okay, may lang mamakat. Mahal ka siya. A few moments later. Oh, Dong, di makagaling ang utko. Dito sa school, nagpasa module. Dito mi sa classmate nako nagtanaw mig Dragon Balls. Bitaw, porn ang amo gitanaw. Sus! Nana ko dad sa una, wag ko suway, makakita ako na ng porn. May mot mo kasi yung kaoy. Magit pa kaliwat sa imuhan. Aun sa ba? Amahan, good.